Alright guys, we are back here sa may Mushrif Park kay bisikleta na mga kami book yan ay mountain bike trail kami yan today. Lately do na-enjoy taning mo ning activities kay do namin sa cardio. So, pwede nyong paghalu-haluin. Usually kami ginagawa namin. Alright, nagbakal ta di shoes para gid sa specifically for mountain biking. May bowa siyang lock. Alright, ari na kami sa may I think mga 3 kilometers in. Kaduanan din naman nga balik sa Singat pero medyo kapoy yapon, di yapon. Kapoy yapon, hindi yapon. Bike. Sana lang sakyan sa bike. Sige sapatos pang ano nagit pang bike nagit pang hike medyo may grip siya para sa last ko nga sapatos. Yikes. No? Oh? Pulaw? Kaya ko na. Kaya Basic. ko pulaw ko. Basic na tani oh. Ha? Ika-7 na kilometer. Oh my. Pasko na kami mag-bike-bike. So, pang-bike na kita nga sapatos. Easy! Yikes. Woo. So, ato nga, no, hindi ta kabalo na-discover na hindi tayo may kabalo mag-kay usang bike. Pagkita. So, nagtuwag to rescue. Kantuan to din nila ko, no. Tama mo na lang ko ni Asta karon. Pa-rescue to din kay kuya, oh. Tada! Adena. Ay, tuloy lang to. O, sige, palitan mo na lang. Ay, ha? Thanks sa rescue, kuya! Kaya kang tato. Ay! Kaya kabalo. Shit. Okay lang ka na. Okay. 8 kilometers to go. Oh God. Nakaka 9 kilometers na kami. Kulang mata. Ano yun? Nabali. Tumpilak. Expire na daw na ato nga health insurance. Goodbye na. Okay. Padayon. Padayon sa aton nga pagtapos. Oh, guba naman ang bisikleta ni Buki. Try tayo this time kay kita naman may makaiwabi. Ariel, sad sa lang. Ano? Hindi. Okay. Hindi na mo yun ay kagina. Ariel, sad. Bahan ka. Ikaw si ka daw. Guban. Alright, so twice na naguba gid ang bisikleta. So nakayo ko na tani. Pero naguba. I don't know if I made it worse or wala to na liwat si kuya. Naghambal na sa nga dala ng another bike nga size 26 para kay Buki. May ginsugudan ka dapat tapuson mo. Dito ka nagrampa de Dito oh. ko nagrampa ginawala lang nakwa sa kamera. Naglupad gid ang kwan. Oh my God. Ang bike. Ikaw? Naglupad. Ikaw ang naglupad. Basta lang tani oh. Pero sige mo na kinahanglan tapuson gid ang course. Life nyo, kung may mga pagsubok kamo, may mga matilawan kamo nga pangabudlay. Don't give up. Hindi pwedeng mamba ka na. Hindi nako, kinahanglan Laban tapuson lang. gid. Laban lang, padayon lang. Kaya mo na, tol. Tak na gid. Grabe, abi pa si Kevin si Buki. Husog mga batiis ya. Nakakas mga kadina. Batiis nga gamay.
Dede. Sitwasyon. To the rescue ulit si Kuya. Yan na, traffic. Hindi na, 6 kilometers na. Ito hindi na masisira ito. Ayun. Thank you ako. Mafe-feel ko na parang oo. Salamat! Ito kalin sa mo nakataso. Mga 100 meters na guro nga drop. Ito pala. Wala ko siyempre gin bisikleta, gin lakat ko pa na ako. Pag ginarsa ako nga bike. That's a high drop from here to there. Grabe ka steep. Si Buki wala pa. Alatan ko lang sana eh. Mga 10 minutes ako gulat. Buki wala na sa kasunod. That's man. Bok! So I've been biking for the last siguro mga 4 kilometers. Wala gid sign si Buki. Himbalik ko siya. Yawan ko panawag. Wala gid so ang brahonta is madiretso na lang ako sa HQ dito sa starting point gid. May harap ako mga 2 kilometers left. Boy, ko nagkakapoy-kapoy. Basi arat na to si Buki or kung wala to siya, mapatawag na ng rescue. Kaya wala to siya, wala sa sign. Nagbalik ko siguro yung lakat ko mga 1 kilometer pabalik. Wala gid sign nga kundiin siya. Yawan ko panawag. Sobrang to sa buong madihingagaw. Tapakad to sa starting point. Tapos nanta ni. Kaya dito na itong sugudan. Kaya iti papangita. Tapos ako wala to siya. Okay, bago lang tawag si Buki sa akon. Ito na to saya. Hangin sunod yung na course ang ano pa, ang green. Nga wala gid kami kaagi sa green. Red tanan. Anyway, balik ko mga ilang kilometers yun malakat mo. Anyway, I'll see you there. Woo! 1.4 kilometers na lang bago tayo makabalik sa HQR at sa Buki. Salaan niya nga ginagyan nga lagyan. So nagbalik po ako to mga 1 kilometer bago ako nag-decide na balik na lang sa HQ. Anyway, we're very close. Woo! Wow! One hand pa rin ang pang drive. Shit, tayo na naman ito ba? Anyway, karoon na ito vlog magabuto. May lang wala na itong pilakig doongad ba. Anyway, I'll see you guys there. And we're safely back here sa HQ. Makapilang kami di gamay ng chicken wrap, pag mag protein bar, and then poiway na kami din. Pagtingin init, pero it was worth it. Nagtalangay pa kami, nagsalisihay pa kami ni Buki. Anyway, dali na lang nesta ang vlog. Thank you, continue na lang. God bless. Smoothie mo. After a long ride, mga 2 hours. Alright, so pang replenish, chicken wrap, protein bar, mango smoothie without sugar, tag kape. Paborito ni Nico, ice cold coffee. Buhay kita na ito sa buhay. Pag wala kang tapos bike boy, easy boy ah. Post ng gali. Duwan mo itong good day man. Wow. Nagba.